Oh, makagat ka, makagat ka. So yun mga kaibigan, ako na mag-aangat nitong isa kasi si Badyaw naggagapos pa siya nung inangat niya. Yun! Ayun, meron! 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 Meron Badyaw! Mapira na bintol daw yan, Badyaw. And malalawagan ka na pampain natin. Pampain yan, no? 8. Mga 8, ano? Ayan yung bintol. Tawag dito sa amin yan, bintol. Ayan. Lalagay dito, ito yung lagayan ng pain. Ito yan. Ayan, pamain. Yun mga kaibigan, papunta na tayo sa sa area na paglalatagan ni Badyaw ng paglalatagan ni Badyaw ng bintol. Daming nakabilad na dito bubutrap. Ayan, mga bubutrap pang alimasag. Nilalagay na yung pain, isa-isa. Lagay ng pain. Dito tayo maglalatag mga kaibigan. Dito lalatag ni Badyaw. Ayan yung sapa, oh. Ayan, oh. Ayan. Mahaba yan. Hanggang dun. Mamaya high tide na. Magkakaroon ng tubig dito. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Hanggang dun yan, sa dulo. Sa hanggang dun sa looban ng pispan. Dun yan. Latag na. Sa unang latag. Punta na sa pangalawang latag. Pangalawang latag. Yun, ang ganda. Mabilis ang dagat, oh. Mabilis ang pagpasok ng high tide. Ayan. Badyaw, anin mo pag nakahuli tayo malalaki, anin mo yung pera. Pambiling bigas. Pambiling bigas. Oh, yun. Mabait na bata. Okay. Baka magumok. Ayan. Okay na yan. 5. Nakalima na tayo ng latag. Ganda ng dagat. Ang linaw ng dagat. So yun mga kaibigan, abang-abang lang muna tayo. Mamaya pag namin, batak, kung merong makukuha kami dito malalaking alimango. Oh, makagat ka, makagat ka. So yun mga kaibigan, ako na mag-aangat nitong isa kasi si Badyaw naggagapos pa siya nung inangat niya. Yun! Ayun, meron! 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 Meron Badyaw! Oh, ito. Meron, oh. Okay. Yun, may nakuha na tayong isa doon. Ito uli, ang ating kuli. Kasi ginagapos ni Badyaw yung Uy, meron! Kaso maliit. Maliit mga kaibigan. Kailangan nating pakawalan. Ayan. Ito yung isa. Ito. Natin.
Wala. Meron. Meron. Ang dako. Laki oh. Meron dito, Badyaw. Ang laki. Ito. Oh. Ibibitin ko lang muna dito ha. Puntahan mo ha. Bibitin ko lang. Anuin ko yung isa. Ito pa, ito pa. Sana meron. Uy, meron. Uy. Meron oh. Okay. Okay talaga. Okay. Yan, dalhin ko na sa tabi. Dalhin mo na yan. Doon natin kapusin sa gilid. Ano? Meron din sa kanya. Desaday, bitawan mo yan, maliit. Bitawan kasi maliit. Meron yan. Wala. Yun! Yun! Ayos! Okay ka talaga, Badyaw. Dali mo doon sa tabi, Badyaw. Baka mahulog pa yan dyan sa tubig. Yan. Ito, kaibigan, huli. Ay, maliit. Bitawan mo yung dalawa. Kuha mo yan. Kunin natin, maliit, wag. Sayang, dalawa. Baka meron yan. Sana malaki. Sana lang. Ay, ba't nandiyan sa tabi yan? Alisin na naman yan. Doon na lang ilipat sa kabila yan. Ayos. Dali mo dito. Meron oh. May nakuha siya. May nakuha si Badyaw yung panghuling batak niya. Ayan. Okay. Ayos. Ayaw magtanggal ha. Uy, nawarat na. Wala na yan. Lulusot na limango dyan. Winarat na yan. Sige, igapos mo na yan. Sige. Baka malaki yan. Yan. Ayan, yan. Pwede na yan. Yan, dali mo na dun. Good size na yan. Ito yung huli natin mga kaibigan. Oh. Nakaano na tayo. 7 piraso. 7 piraso na to, no? Naka 7 piraso. 7 piraso na tayo. 7 piraso ng alimango. Okay na yan. So yun mga kaibigan, nakauwi na nga tayo. Kasama natin si Badyaw. Ito yung huli namin, no? Siguro mga 12 piraso to. Ayan. Hindi ko alam kung anong gagawin ni Badyaw dyan dahil wala daw siyang pera eh. Baka ibenta. Shoutout nga pala kay Eugene Anasco. Diyan sa Dunsol. Taga Dunsol daw siya. Shout out kay G. Arpanuga Kalangaray Vlog. Haba ng pangalan mo, tol. Mahirap banggitin. Yun. Shout out sa inyong dalawa. Dito yung bahay ni Badyaw. Ayan, oh. Sipag na bata, oh. Nag-aasikaso pa. Oh. Yan. O, yan. Anong masasabi mo, Badyaw? Wala kang mabatiin? Wala. Ikaw, Pugi. Wala. Kaibigan ni Badyaw? Wala rin? O, so yun mga kaibigan, wala daw. Hanggang dito lang tong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye-bye. Paki-like and share na rin.